Hello guys! Ayan, sobrang nag-enjoy talaga ako dito sa Kapamilya Caravan na ginanap sa Robinson, Naga. Sobrang saya, nakakapagod siya pero sobra-sobra at legit yung saya na makita ang mga artista ng ABS-CBN. Ayan, siya si Alexa Ilacad, isa sa sikat na artista ng ABS-CBN at ng Star Magic. Enjoy watching guys!